amyendahan itong GCTA, RA 10592. Ano yung pwede nyo masuggest na safeguards na ilagay para hindi na siya maging prone to abuse? Okay, isa nga po sa tinitingnan natin na safeguards dyan is kapag ka heinous crime, di ba, tingnan ng maigi or hindi siya kwalipikado dapat doon sa sinasabing GCTA, yung good conduct, time allowance. Kasi unang-una, especially kung rape with murder, kasi ano to unacceptable, heinous crime nga ito dahil unang-una, wala nga po tayo ngayong death penalty. So meron lang tayo ngayon life imprisonment or reclusion perpetua. So meaning, ang pwede lang maging qualified po dito sa GCTA talaga, yung hindi kabilang dun sa heinous crimes like rape with murder, like eto nga pong pag-drug trafficker ka, or sangkot ka po sa illegal na droga. So marami pong pamamaraan pa para malagyan po natin ng mga pamamaraan or safeguards para po hindi ito maabuso na naman or magamit.